Naman pong perfect kahit sa ibang bansa. Salamat po sa aking pamilya, nandiyan po ang aking Ate Pia, nandiyan po ang aking kaisa-isa, si Lani. My mom was supposed to come but she had to follow protocols dahil may sipon. Joel Montales, who's a brother to me, Patty and Jet, and of course, Brother Eddie na pangalawang ama na rin sa amin ni Lani. Thank you very much. Isa-isa po yung mga kaibigan po natin na nandito at na-proklama. Alam niyo po, tinatanong ko si Senator Cheese, can I give up my 2 or 3 minutes dun sa mga tatakbong Senate President? Kasi nung eleksyon, Brother Robin, ikaw lang humahunting sa akin eh. Eh ngayon lahat ng tumatakbong Senate President, tawag ng tawag eh. Grabe, alam mo, galing nung pasok na yun. Isipin mo, sinabi niya, nung eleksyon, ang talagang tumatawag lang sa akin, itong si Robin. No? Kaya nga, di ba, alam nyo, isipin nyo may gito ah. Ang ganda ng commercial nila. Isa yan sa mga nagdala kay Robin Padilla doon sa number 1. Yung commercial nila ni Cayetano. Maraming ang nagsasabi. Di ba nung una kasi 1-2-3 si Cayetano, si Mark Villar at saka si Legarda. Yun ang 1-2-3. Nagpapalitan lang sila doon eh. Sabi nga nila, marami nagsabi. Doon sa commercial ni Cayetano nakasama si Robin Padilla. Yun ang isa sa rason kung bakit daw nagulat at naging number 1 si Robin. Ito yung sinasabi niya. Tayo parang ganito. Tayo lang ang nag-uusap before the election eh. Diba? Yung nangangampanya, tayong dalawa lang magkakilala eh. Yung iba, parang wala na. O, parang hindi na kinakausap. O, kasi, alam mo yun, dumidistansya. Bakit? Kasi Marcos yung kakampi nila eh. So, kailangan dumistansya. May mga ganyang politiko eh, yung kaibigan kayo. Pero nung pag-election na, at dahil siyempre kakampi nila si Marcos, kasama sila sa unit team, eh dumidistansya sila kay Cayetano dahil alam nila makatunggali si Cayetano. O, diba? So, sinasabi niya yan ngayon. Tapos ito, sabi niya. Pakinggan niyo sinabi. Hinahanap na rin ako. So, ang masasabi ko dun sa mga tumatakbong Senate President, I hate drugs. Ito. Pakinig. So, sabi niya, yung mga tumatakbong Senate President, sino ho ba yun? Si Legarda, si, pino ba ito? Si Subiri, at saka si yung nanay, di ba? Si Villar. Sabi niya, may mga tumatawag sa akin. Na parang, kasi ano yan eh, remember, number games yan. Kung sino yung mas maraming, parang ano yan, alam mo yung sa classroom, di ba? Yung botohan sa classroom, kung sino yung presidente sa classroom. Ganun. Paramihan ngayon, kung sino ngayon yung pinakamaraming senador na kakampi, yun ang magiging Senate President. E tinatawagan daw siya. Remember, yung boto niya ay boto rin ng kapatid niya. Malaking bagay yun. Dalawa na yun. Makuha mo yung dalawang boto na yun, malaking bagay. So tinatawagan daw siya. Ang sagot niya, number 1, ay ito, I hate drugs. Sabi ko, wala. Malinaw. Malinaw pa sa malinaw. Number 1 niya, I hate drugs. So ano ibig sabihin ng I hate drugs? Kayo na kung bahala mag-isip. Ibig sabihin, he will not support a Senate President, no? Na Nakakatakot. Sabi niya, I will not support any Senate President na may link sa drugs. Yung sumusuporta sa drugs. Yun ang sinabi niya. Naku po, patay. Tapos na laban. Yari na, tapos na laban ito. Naku po. Grabe ka naman, Senator Cayetano. Sa grabe naman yan. So yun na kagad ang unang bitaw. Sabi ko, naku po, malupit ito. Malupit, ha? Ano pa ang hate mo? Baka naman sasabihin nyo, aga, bumabanat naman to. Hindi ho. Meron naman din ho siyang sinasabi pang iba. Pasok. I hate isabong. Ang haba ng post niya dun, ha? Isipin mo yun, ha? Inaantay niya yung mag-react yung ano, I hate drugs. Alam niyo na ibig ko sabihin. Yung mga sumusuporta dyan, wala kayong makukuhang suporta sa akin. Ang lupit nun. Yung mga sumusuporta dyan, ha? Ako'y galit. Pag sinabi mong galit sa drugs, ang haba ng posing niya. Pangalawa, galit ako sa isabong. Alam mo, ito kikwento ko lang ho. Sa atin natin lang ho ito, konti lang, ilang ba tayo ngayon? 3,500 lang naman ho tayo eh, ha, di ba? 3,500 lang naman ho tayo, so huwag na ho kayong magagalit ha. May kikwento ako. Nung panahon ng kampanya, isa siyempre, kaibigan ho namin yan eh. So, minsan nagmi-meet kami, magkakape-kape, advice. Isa sa mga tinanong ko sa kanyang pabulong, tanong lang, pabulong lang naman. Pabulong lang! Wala namang anything, sabi ko sa kanya. Senator,
sinong susuportahan mong presidente? Yung tumatakbo pa. Alam mo, sagot niya sa akin, si Tut! Sana. Sabi ko, bakit may sana? Ay lang, may mga nakapaligid na gambler. Merong mga issue sa issue dito sa Isabong. Oh, talaga? Hindi, kasi ako nagulat din ako doon sa choice niya. Na parang, oh nga naman, kasi kaibigan niya. Kaibigan niya to. Same din sila. Hindi ko na sasabihin. Pero sabi niya dahil sa merong mga nasa paligid niya at saka supporter niyang nasa Isabong, hindi na. Sorry. Kaya malupit, malupit. Ha? At totoo lang, sabi ko nga, yun ang prinsipyo, di ba? Prinsipyo yun. Yun ang talaga masasabi mong may prinsipyo itong maman to. Pag sinabi niyang ayaw niya, ayaw niya. Alam mo ba, ito ha, meron niyang merong nag-uusap-usapan ngayon na meron kaming, hindi naman sa... Meron ako mga ilang kaibigan na nais na magbuo ng grupo na parang suportahan yung ganitong klaseng prinsipyo na yung sabi ko nga napakaganda kasi ang uunahin yung mga prinsipyo na pinaglalaban din pareho na pinaglalaban ni Senator Cayetano, pareho na pinaglalaban ni Yorme. Yun sinasabi niya na parang mabuo tayo ng parang grupo na kung saan galit sa number 1 diyan sa droga, number 2 galit sa Isabong at saka ano pang mga gambling at anything na naaayon ho sa prinsipyo ng Biblia. Nakakagulat kasi these people are not quote-unquote Christian but they're Catholics. I'm sorry, baka mamisquote yun. Full gospel Christian and Roman Catholic. Okay, para malinaw. Hindi ko sinasabing hindi Christian ang Roman Catholic. Ha? Wala ko sinasabing ganun. Pero ito yung sinasabi kong denomination ng full gospel Christian. Hindi man sila full gospel Christian pero may mga sinasabi silang gusto namin yung prinsipyo na katulad ni Cayetano. Maganda. Kasi mabigat ho yan. Ha? Hindi ho biro yan. Dahil isa ho sa mga ito, hindi ko na lang umakwekwento pero Hermel Legaspi, uy, una lang ha ngayon. Yan ang una ngayon ha. Kala ko nakalimot na mga kababayan natin. Hindi, biro lang ha. Pero sabi nga niya, asa na tayo doon sa, alam nyo kasi may mga naikwento sa akin na itong mga, alam yun, ito, supporter ito, mga Isabong. Sinusuportahan ito ng mga may-ari. Ito. Alam mo, nakakalungkot pag-iisipin mo yun kasi paano ka magbibigay ng batas, di ba? Kung ikaw ay isang senador tapos ang isang financier mo may-ari ng Isabong, paano ka magpapasa ng batas laban sa Isabong? Sigurado yun, wala na. Sigurado yun na wala. Siguradong papaburan mo yun, di ba? Kaya talaga mali yan eh. Ay, salamat po, Leo G. Thank you very much. Ito pa, tuloy pa. Ano pa ang mensahe niya? Ano pa yung mga ayaw niya? Ay, ibig sabihin, ito mga sinasabi niya, yung mga tumatawag sa kanyang gusto maging Senate President, if you support or if you have a weak stand on drugs, ayaw niya. Second, if you support Isabong, ayaw din niya. Okay, yan yung pangalawa. Pangatlo. I hate inefficiency in government and I hate it when we seem helpless. Yan. So sabi niya yung efficiency ibig sabihin, kung maaalala ninyo, isa yan sa mga nagawa ng kamera nung panahon na speaker siya. Efficient. Naging efficient ang kamera noon. So sa madaling salita, ayaw lang naman niya sabihin, ayaw niya ng tamad. Oh, yun. Ayaw niya ng tamad na Senate President. Kailangan yung masipag. Halimbawa ko, ako, dyan ko ina-admire si Soto. Si Soto, even during pandemic, di ba? Even during pandemic, sabi niya, siya mismo pumapasok. Hindi ho siya nasa Zoom. Kasi nga, Senate President siya. Pumapasok ho talaga siya doon sa Senado. Naalala nyo, nagkaroon pa nga ng girian eh. Tama, mali. Nagkaroon pa ng girian noon. Oh. Punahan, bakit hindi nagpapasok yung iba, nagzo-zoom lang. Hindi ko alam kung ito yung tinutukoy niya, pero sa madaling salita, ayaw niya ng inefficient, okay? At ayaw niya yung it. Ano ba tong it? Medyo inisip ko na maigi to, pero pakinggan nyo. And I hate it when we seem helpless. Actually, majority na tayo dito ngayon kasi nandito si... Sa madaling salita, ayaw niya yung mabagal, yung helpless. Ibig sabihin yung mga nagsasabing, hindi, wala tayong magagawa kasi wala, yan yung sabi ng yan yung sabi ng Pangulo, yan na. Kasi alam mo ito ha, may mga narinig ako mga opinion, mga professional analyst. Sabi nila wala pa atang time na hindi ang presidente ang dictator
kita kung sino ang magiging Senate President. Which is totoo naman, di ba? Totoo naman na ang last say pagdating sa Senate President ay yung presidente. Kaya nga minsan, sa totoo lang ho, ito wala akong biro ito eh. Hindi mo yung pinaka main purpose ng Senate and Congress, yung kamara na ninatawag na lower house, na ang purpose supposedly is check and balance. Supposedly, ang purpose is maging independent. The mere fact na ang pumipili ng Senate President ay ang presidente at ang pumipili ng Speaker ay ang presidente. How would you expect an independent lawmakers? Malabo, di ba? Unless katulad ni Pangulong Duterte, na si Pangulong Duterte tama, siya ang nag pumili, pero nakita naman ho natin dahil magaling naman talaga at maganda naman din ang pamamalakad ni Pangulong Duterte, yung mga batas na gusto niya ipapasa ay mabilis. Kung matino ang presidente, maganda yung ganung klasing sistema na ano, walang check and balance o sumusunod ang executive, ang legislative branch, which is the Senate and Camera. Okay yun. Ang problema, pagtiwali ang presidente at uto-uto at sip-sip ang Senate President at ang Speaker of the House, anong labas niyan? Diktador. Wala akong sinasabing diktador itong government natin ngayon. Wala akong sinasabing ganyan. Pero sinasabi niya, kailangan talaga na maging independent pa rin ang Senate.